Hi! Welcome back! This is Kumishi once again. And in this video is mag-unboxing tayo ng mga watches. And also, I will show you my perfume collection. And also the watch collection. Pero itong mga watches na to is, I want to give it to someone special. Yan. So, papamigay ko siya from Kumishi channel. And salamat sa lahat ng mga nagsuporta sa akin. And also, sa lahat ng mga palaging naandyan. Yun. So, bago ako mag-start sa vlogs ko is, meron akong gustong sabihin sa lahat. Gusto ko kayong ma-inspired. Gusto ko sabihin kung bakit ako nagba-vlogs. Yun. So, bakit nga ba ako nagba-vlogs? Alam nyo guys, hindi naman talaga ako vloggers. To be honest, nahihiya ako mag-vlogs, yung tumingin sa cam. And hindi ko alam kung ano yung mga content na gagawin ko para mapanood ng mga tao. So, wala akong idea about this. Pero one time, yung isa kong friends from Saudi, na-inspired ako sa kanya. So, naging legit vlogger siya. And then, I watched her video in her YouTube channel. And then, sobrang na-inspired ako sa mga ginagawa niya. And also, na-inspire din ako dahil buwan-buwan sumasahod na siya. Wow! So, magkano ang sahod ng isang small YouTuber like us? So, ang sahod ng isang small YouTuber is umaabot ng 20,000 monthly kung masipag ka. At kung alam mo yung mga paraan kung paano kumita sa YouTube. So, kikita ka talaga dito sa YouTube. Basta marunong ka lang gumawa ng mga tax, and then, lahat ng GC-salihan mo, ganun. So, maraming idea kung paano kumita sa YouTube. Share ko na lang yan next vlogs ko. So, yun, na-inspired ako sa kanya until na sinabi niya sa akin na, why don't you try na mag-vlogs din? So, hindi naman masama, and then, okay, kapalan na lang natin yung mukha natin sa pagtingin sa cam. So, we don't care about the basher. Basta, gawin lang natin to para sa pangarap natin. Malay mo someday, di ba, makilala ka, sumikat ka, or magkaroon ka ng video na trending, di ba? So, hindi masamang mangarap. So, goal lang tayo palagi. And never give up. So, guys, if you are new to my channel, please don't forget to hit likes and, of course, subscribe. But please, don't forget to click the notification bell as well para may update kayo ng mga new uploads ko na video. Yan. So, dapat i-click nyo yun. So, ngayon is mag-unboxing na tayo ng watches. Ito yung watches ko. Ano siya, black quartz. Yan. Hindi ako mahilig sa watches, pero nagtatry ako mag-collect ng mga watches. So, let's see pa natin yung iba. So, this one, para to sa isang tao na sobrang nagpapakilig ng araw ko daily. Alam mo na kung sino ako nag-watch ka. This is for you. Okay, and also I have the ito pala, this watch is ito yung nanalo nung sa Facebook ko nung nagpa-games ako. So, bali kapitbahay ko lang siya. So, this is your watch and I will give it to you very soon. Okay. And this one, ito naman is ibibigay ko kay isa kong best friend in Philippines. Abangan kung sino siya. Bait ko, no, namimigay ako ng relo. Mura lang to. It's only 1,500. Bilhin nyo. Joke. And also, I have this one.
Ang galing ng design niya, no? So, ayun yung mga watches ko. And then, sa perfumes naman, I have this one, Give and Take. Tanggalin natin yung takip. Hindi siya masyadong mabango. Sobrang bango. Okay. And also, I have the Joy of Nature. Grabe ang bango niya. And also, I have this one and this one. Ano to, mga mga ipapamigay ko to sa mga close friends ko. And ito, tingnan natin itong isang to. Brand collection. Tingnan natin kung gaano siya kabango. Wow, ang cute. Grabe. Siguro kapag nilagay ko to sa sa katawan ko, yung katabi ko hindi na siya alis sa tabi ko. Sobrang bango niya. Promise. Yung ibang mga perfumes ko pinadala ko na sa Pilipinas nung nagpa-package ako. And this is one of my favorite, Moody Girl. Alam niyo kung bakit Moody Girl? Kasi Moody Girl ako. Sala sa init, sala sa lamig. And also, I have this one. And this. All is branded. So, yun lang guys. Wala akong maisip na i-vlogs ngayon. Kaya ito yung vlogs ko ngayon. Basta, sana nandyan kayo palagi para suportahan ako at susuportahan ko din kayo. So guys, thanks for watching and see you in my next vlogs. Bye-bye!